Mega love shout out everyone. Arian, thank you. 7 people. Parang itim ko. Bakit man? Ba't na ako maitim? Ba't para akong maitim? Sa ilaw lang pala guys. No. Parang malaki yung mata ko. 4 million. Thank you guys. Takpan ko pala yung pagkain doon. Mainit ang panahon. Seven million people. Go. Hi. Hi. Ano babasa niyan? Hindi ko siya masyadong hi, Karin. Hi. MHMD. Good evening. Para yung kilay ko, hindi na naman siya pantay. Umiksi yung kabila. So, isa lang ibig sabihin nun. Kakapunas ko sa maghapon. Ayun, nawala siya lahat. No. Nawala na naman yung aking kilay. 11 million. Good evening. Nandito tayo sa kusina. So, habang nandito tayo, mag-ano-ano muna tayo ba? May huhugasan ako, di ba? Naharap na naman ako dito. Ang itim pala ng ano ko, lips ko, wala akong lipstick. Nagka-cry-cry si ano, MHMD. Ano babasa niyan? Oy! 4 million in the house. Aray ko.
Sisi Koy, salamat. Thank you, thank you, thank you. And Nami. May bisita yung aming alagad. So, hindi ko alam kung anong oras na naman kami maaakyat. May bisita na naman daw. Sus Maria Josep, anong oras na? 8 na. Anong oras na naman mauwi yan? Bye-bye. Thank you, guys. Babuch.